Today it's another vlog. Now I'm going to Starbucks, one biggest Starbucks in the whole world. Bali, nasa likod ko na po siya. Papasok po tayo sa loob. Tara, samahan niyo ako. Starbucks Milan, yung isa sa pinakamalaking Starbucks sa buong mundo. Ayan, ang laki sa loob po. As in, the biggest Starbucks. Demonstration nila kung paano nila ginagawa yung kanilang papel. T-shirt, mugs. Dito, may oras po. Ito yung pagkuha nila lang papel. Kung paano process ng kape. Paano nila sinasala yung kape. Machine. Yun, yung filter nila. Na section nila. Ang laki, no?
Starbucks. Meron silang demo. Ewan ko lang po kung anong oras nag-i-start ang pagde-demo nila processing ng kape. Ayan po ang itsura. Ang taas. Yung mga pipe, dun po nang gagaling yung mga processing filtro. Ayun, nakikita niyo yung gumagalaw na yun. Ang bango, amoy kapeng-kape. Ito po iba ako. Naghihintay na lang po kami ng order namin. Pipes din na yan, ayun. Filter din. Ayun ang aming order. This is it. Our order. Processing nila ng kape yung sa packaging. Ayan po siya. Kita niya yan, process nila. Sealed na agad. After. Kasi pinapakita nila kung paano nila pinifilter. Next train niya yung processing. Next train niya yung ipok. Kung paano. Gusto nyo bumili ng product, magnet, rep magnet. Isang rep magnet 16 euro. Wow. Collection item, mag at may kasama ng magnet. Ayan. May kasama siyang leather pang-antay. Ballpen.
Pababa na po ang text. Dito na po nagtatapos ang Starbucks tour namin. Hanggang sa muli. Bye-bye. Please don't forget to subscribe to our channel.